Guys, gagawin natin ngayon yung challenge ni Ate M. Buhaya siya. Greeny grill. Try natin na bumili. Sorry, Cap. Crocodile. Ani spicy, ani barbecue. Ah, okay. Ano yung spicy? Okay. This one. Iniinit na siya, guys. Alright, ma. Minggoy. Alright. Okay. So we will try. Oh my gosh. So look at this. It's so hot. Try natin, guys. Sabi nung crocodile. Nalalakahan ko yung lemongrass. Mainit. Okay. Medyo masarap siya. Parang yung meat niya, meron siyang laway-laway ng konti. Parang masaliva siya. Ang init. Masarap siya. Crocodile. Yeah. It's actually good. Medyo mainit pa siya. Actually, para siyang lasang fish na tuna, something. Parang nanginig ako, kainin siya.